Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Grabe! Grabe, grabe, grabe! Grabe naman pagmumukha yan. Bakit naman parang mukhang nalugi? Na para bang, tandaan mo, Bi, Martes pa lang. Ay, bakit parang di na mapinta yung iyong pagmumukha? Anyway, kung nagiinit ang ulo, kung hanggang ngayon ay nag-iisip kung paano nga ba magiging blooming at fresh kahit papaano at pagod na pagod sa trabaho, ano? Well, saktong-sakto because I am back right here. It's a happy Tuesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your dalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Minsan ba sa buhay mo, napatanong ka kay Lord? Sabi mo, Lord, bakit naman ang unfair mo? Bakit naman may mga ginawa kang tao, ang pagmumuka mala anghel, mala Diyosa, mala after Mama Mary siya na ang sunod. Pero pag ako isang mangmang, isang ganito, simpleng tao, Lord, di naman ako nagpayong nung time na nagbigay ka ng kagwapuhan o kagandahan. Pero ba't ganyan? Ikaw naman. Huwag mo naman masyadong kinu-question yung mga ginawa sa'yo ni Lord. Tandaan mo, ang pwede mong ipagyabang, mabait ka. Diba? Yan yung mga linyahan ng hindi masyadong kagwapuhan, hindi rin masyadong kagandahan. Pag sinabi, uy, kilala mo si ganito, naalala mo siya, oo, yun yung mabait, diba? Kaya ako ayoko na sinasabihan ako mabait, no? Okay na ako kahit sabihan niyo akong mataray ako. Kasi alam mo na, pag sinabihan ka mabait. Anyway, magandang hapon sa'yo. Pakisabi dyan sa katabi mo. Huwag kang sumimangot. Tandaan mo, baka may magsabi sa'yo na, oh, you're so kind today. Anyway, ako pang inyong abang lingkod. Magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Usapang kasarapan at kahabaan ng buhay. Love Trip po at ngayon nga talking about or speaking of pagiging gwapo at maganda. Minsan ba naisip mong mag-ahit? Mag-ahit ng ano? Ikaw na bahala kung anong gusto mong ahitin. Ang sinasabi mo naman, naman, pwede mo na ako mag-ahit, but occasionally. Bakit? Anong merong okasyon? Bakit naman inaahit mo lang yung pag may mga ganap? Alam mo, sa panahon ngayon, mas maganda kung lumalabas ka nang hindi lang para sa may okasyon. Ikaw naman, para ba, I don't wanna think about it. Pero anyway, speaking of pag-ahit, alam mo share ko lang. Na-realize ko, every time na tumitingin ako sa salamin, parang na-realize ko talaga na, Lord, ang bait mo. Charot! Then na-realize ko how important it is na kapag nag-shave ka ng mga facial hair mo. Ako po, sabi ko nga, marami pa rin nag-aakala na mukha po akong transgender. Hindi po ako transgender, please lang. Ilang beses nyo sinasabi na, ano ba yan si Maratoni? Transgender ba yan? Hindi po ako transgender. Sadyang metikuloso lang po talaga ako pagdating sa aking pagmumuka. Never po akong lumalabas ng bahay ng hindi ayos. Alam yan ng sangkabuong ang bayan. At na-realize ko nga mamaya tong facial hair na yon kasi one second na lang Kaya maya-maya lang po. But for now, syempre, kagaya ng sabi ni Shakol, tuloy-tuloy mo lang. Kaya ako po magbabalik after this songs and many, many more. But for now, tuloy-tuloy ang feel-good music ngayong feel-good Tuesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba ba i-memorize yarn? Basic. Metro's #1
sake!